4, 5. Okay, so Good evening sa ating lahat mga kapatid. I have just um, opened it uh, early para makapasok kayo before 7. para at least uh, we'll uh, still check your attendance. Okay? So our subject this afternoon, I know this evening pala, ay um, yun pa din. Yung sa ano sa juvenile delinquency and uh, juvenile justice system yung past subjects natin like for example kagabi ay juvenile just ano, uh, criminal justice system juvenile juvenile justice system is different from that of uh, criminal justice system bakit kasi ito it uh, pertains to the young people especially yung mga youth Okay, So before we go further Let's uh, read Mga una Na nakapasok sa ating klase ngayon At salamat at uh, palagi kayong uh, sumusubaybay sa ating klase uh, That shows that you are uh, really very interested At the same time you have a uh, great interest to This uh, course uh, The Criminology or BS Criminology Okay So marahil na uh, na uh, ganitong oras ay dapat nanonood or uh, minsan may ibang ginagawa pero you do watching and participating in our class okay, so I also urge you people that at least you ask questions after our classes okay, kung masagot, napakaganda kung hindi naman, will be answering it maybe by next meeting or you just uh, text me, then I will answer it okay, so we have here Sherlyn uh, Sherlyn Biscaro so good evening si uh, Chrisler Albayalde yung ating uh, napakagwapong former uh, governor And dito rin si Arnold uh, Bal, uh, Valderrama yan isa rin uh, gwapo ito yan dito rin si Akdal si Gina Lynn Akdal si Jose uh, Blanco Jose Blanco do not forget our activity on uh, Monday ha huh? Okay, si uh, Commander we have Dion Irona. Yan, kasali si Dion Irona ata dun eh. Kasi officer siya. All officers pala. So we have here uh, Arnold Balderama, si Crisel Ann Merera, then si Joanna Cabell, Ayan, si uh, Rendo and Didi, Good evening sa inyong lahat. Si Axel Alupay. Ayan, si Erica Kalumpit. Mm -hmm. Uh, Eric pala, Eric Kalumpit We have Edim, Edimar Pacheco We have uh, Clifford Yamelo. Si Nisli Marukin Good evening sa inyo. We have Garrett Pasqua. Nandito na naman si Maria Or Marie, ayan si uh, Maria Good evening sa iyo. Then hope uh, that you have uh, Took your Lunch, ano, your uh, Dinner, okay And magingat dyan sa inyo So with RJ Guillermo, ganun din, mag-ingat diyan pare. Engelbert Feliciano, ayan si Engelbert Idol. Mag-ingat diyan at uh, uh, hopefully you are chewing your gum, your mama. Ayan <laughs> din si uh, Joel Feliciano, ayan si pareng Feliciano. Si April Ramos, uh, good evening. Si Shara Chara May Albara Alvarado, Shara, okay? We have also another Maria. si Bia Marie Kabuya o ayan si Bia okay good evening si King BJ okay good evening pare BJ Domingo we have also RJ Siriban ayan si Siribs si uh, John Badu ayan nandito na naman si uh, Popsi okay good evening uh, bro okay mga kapatid uh, please watch also Popsi TV do not forget uh, at least uh, pad daanan daanan nyo din si pareng uh, Pop TV. Okay? Yan dito rin si Puji. Um, ayan si Puji Trumpo. Good evening Puji uh, and shout out sa iyo. And uh, so with your family. Okay? Uh, sabi sabihin mo manood din sila kung gusto nila para makita kung ano talaga yung mga subjects natin at uh, at uh, at least merong kunting ma, ano, makuha sa subject natin. Then uh, do not forget also to have that thumbs, thum, thumbs up, ah, electronic thumbs up. Yan yung no? Thumbs up dito kayo para ano, maganda. Okay. Yung kalimutan, 46 na yung tao, i pa yung thumbs up. Kahit yan lang mga kapatid. <laughs> okay, nandito rin si uh, Roland si Lagimon. Yan, good evening. Si Ruel Tabliago. Si Charlie Main uh, Sacramed. Si Jericho Agnir. Ayan, si Jericho Agnir. Pero hindi pala siya si Jericho. Siya pala si Katrina uh, Kaskayan. We have Cheng Liso, Good evening. Ayan, si Ulysses. Uh, si Dave Channel. Meron din pa Dave Channel. Si Elvin niya ba yan? Si Jessica Mangaba. Okay, good evening. Uh, Jessica, we have uh, Win Claro. Ayan, si Claro. Godwin Claro si Ria Bumagat. Uh, Ria, good evening. Uh, nandyan din si Christian Jess Agriam, si Benson Noguera, si Kenneth Omokit. Yan, si Dominic uh, Abad, na yung pare. Uh, Idol uh, Dominic, hopefully that you are okay in your area now, especially dyan sa banda dyan sa inyo. Si Jericho Pakulgen, ayan, si, nandito rin si Leida, Adelaida, Tibes, uh, good evening sa'yo. Hope that you have uh, uh, took your food. Ingat dyan. Uh, ganon din kay uh, Limuel Pagariga ng Rabii kayon. Uh, Mang rabi kayon kung nakikita. Si Ginibi uh, Garduke. Uh, same. Uh, good evening. We have uh, Jairus Rubino. Then Renalyn Samiano. We have also Gia Sinal. Ayan, si Ann Hazel Alcon, si JD Blanco, si Gimo Gillier. Uh, good evening sir. Good evening sa my friend. Good evening kay uh, Juris Tabada. Uh, lovely Kate Mangoba, Lisette Lorenzo, April din Aligado present sir. Ah, yan. Tatlo ata sila doon. So, okay lang 'yan. Group 'yan, group uh, study. Pero wag na kayong ano, Mag social distancing kay isa yung ginagamit niya. But anyway, nandito rin si Gilbert Agustin, si Rance Jusel Paharilla, si Colonel Pasqua, si Catherine May Kabuyadao, si Jemima Baldes, we have also Prizen Agabin, si Shane Aguinaldo, Marlon Wall, ayan, dito na naman si Idol Marlon, George Dumayas, Jonas Lorenzo, si Erika May Pagod. Hmm? Andito rin si Ralieta Patrick. Si J.R. Aguliana Jeneline Lynn Agpuldo, Brandon Carl, Genesis Bago. Yan. Si Darwin Salvador, Carl Dulit. Yan, si Carl na, na taga-kalanasan. Shoutout out sa'yo, my friend. Si Jayen Uchiha. Bah, ayos ah. Uh, good evening. Si Aya Akin, Akitanya. Si Nathan uh, Batad. Yan, banggarabim bangarabing pare. Diyan sa Bago. Pakikumusta, pakikumusta na rin si Koyang uh, Kuyang Mots. At huwag uh, masyad sa inom. And uh, nandito rin si Ryan Macabalo. Si Mary Christine Lamatao. Si John Jerry Si Daril. Uh, shout out sa iyo dyan, Daril sa... Uh, Pasig. Naway uh, you are in good uh, hand this time at uh, di pa masyadong lasing. Ayan, si Insan Daril dyan. And uh, pakikumusta na rin yung pamangkin natin dyan. Okay? Then, ano, ayos, ayusin mo yung motor mo. Pwede na umuwi eh. hmm, Para mag-ride tayo rito. Ito rin si Crisel Ann Tabieros. Good evening. Ayan, parang ano, dumarami ha. Si um, Finley. Jan Sugitan, uh, Jerry Kidrian Prangko. Ayan si uh, Sugitan. Uh, good evening saya pare at uh, magingat magingat yan sa inyo. Then shout out na rin ng, sa pamilya mo diyan sa may uh, pata. Pata ba yun? Or namok. Uh, pata na pala. Sa Jama si Jamaica Kamil Monte. Yan. Si Jetro Kamayang. Di um, Miku Patok, Sarah Cabias, Shaira May Alvarado, Marisol Reyes, and si Leia. Umabot si Leia. Leia Bagasin, good evening. Hope that uh, you are all okay. They are in mode to listen again and have at least you ask your, ano, you ask a question afterwards or after or even in the middle of our discussion. Anyway, ang ating pag-uusapan ngayon ay Uh, this is just a continuation of what we had discussed before. Noong, siguro noong ano yun, Thursday yata yun. Ano ba ngayon? Ay, Friday noong Miraculous. Ata. Okay. So, ito, ito yung juvenile delinquency. Juvenile delinquency and uh, juvenile justice system. Pag kasi sinabi nating juvenile we are referring to in the Philippines ha, we are referring to that of uh, 17 to 10. Ayan, mga bata-bata 'yan. And if these persons commit commit crime or commit a crime, or commits a crime they, they are delinquent. But actually as uh, as we discussed before that yung term na delinquency is no longer in use bakit kasi masyado daw harsh. So hindi na ginagamit yun. But you know Uh, for the sake of our discussion, gagamitin natin. Sir, ano bang pinalit doon sa tinatawag nating delinquency? Ang ipinalit doon ay yung, ano, yung CICL, yung Child in Conflict with the Law. Uh, para daw hindi masyadong harsh kasi yung word na delinquent is uh, harsh yan. So, it could uh, demean the life of the child or children. So, pinalitan. But actually, pinalitan yan by virtue of the law. Yung batas natin yung RA 9344. Remember ah, yung RA9344 changing the or or outcasting the use of so-called delinquency. Then they changed it into CICL or child in conflict with the law. Then we able to discuss nung mga male phenomena or phenomena yung delinquency or juvenile delinquency as a male phenomena kasi meron tayong belief or even napapansin natin na yung mga lalaki ay may, may may, mas mataas na aggressiveness compared with the woman that is why mas marami yung cases ng lalaki na nakakakomit ng delinquency okay so parang ang ang juvenile delinquency more more in action dyan is mga lalaki hmm? Another one, we discussed also yung risk factors towards juvenile delinquency before. We discussed, discuss the individual risk factor and that of uh, family environment. Yeah. So ngayon, ituloy lang natin yung discussion natin para at least matapos natin ito. For one semester, medyo matagal-tagal to. Bulan dahil ito yung pagsasaritaan tayo. Absurd. Pero you just ano, take your one hour or more sa pag nating uh, ano pag listen watch sa atin okay Ngayon we discuss the predictors of juvenile delinquency Ito yung mga pwede nating sabing you can say later on or you can say even this time that a person will become delinquent later on hmm? kasi na niya hmm? predictor So, we have here, nakikita mo na, even in the young age, or kung nata yung uh, day kaubing na palang di de tao, di or even the person is still at the preschool, or even yung, yung kinaubing na palang, mabaling mo makita nga kwa the person might uh, become delinquent later on. Hmm? Una, yung tinatawag nating abnormal or slow development of basic skills, like that of uh, speech and the language, you know, we the doctors can predict or even us, uh, you can we can predict, especially if we observe a child that has uh, very low development on the basic skills, mm? uh, na bayag ti development na, natolit to ubing the uh, j standard nga panagdevelop na, po na uh, mentally and physically. But if uh, you notice that the um, mental development and that physical development is very slow, well, uh, that might be a matter that could uh, make him or her delinquent later on. Ah? Bakit? Kasi nga hindi niya alam yung ginagawa. Saka medyo mahina. Kasi Then uh, kung ano yung ginagawa niya, might be okay to him or to her. Uh, pinap pinapabayaan lang ng pamilya because of yung abnormality, okay? Ayan. So we have also chronic violation of the rules. Kikita natin yung mga bata na parang iba yung galaw. Uh, kung may rule, binabawilet palagi. And then uh, he, he is always doing it. Then he is openly doing it every day. So until it will become habit, yan. Pwede natin ma-predict na oh yung tao na yan na uh, might commit a uh, such or violation or kung na tayo nga he might uh, commit crime later on hmm? bata pa siya pero galaw-gaw na siya hmm? uh, galaw ng galaw na? kuti nga kuti, ti nung yeah? pag na nga pag na then uh, noong tam he had adana. yan. so sabi ko nga sa inyo even in his uh, young age pwede nating ma-predict if the person Uh, might commit a crime later on. Then, will indulge himself into delinquency. Okay? Another one is serious aggressive behavior. And serious aggressive behavior toward other students or teachers. Sabi ko nga sa, sa inyo, maski nga sa kanyang preschool time pa lang, ha? Uh, Makikita na natin if the person might uh, commit crime or delinquency later on. Ha? Lalo na if the person is so aggressive. mga ganun eh. Masyadong aggressive yung tao. Masyadong aggressive. Talaga nga suna na pekit ti agidurunen. Um, madida pa'y pinakpata der kaya aggressive talaga. Hindi pa nga panaga One hour before Di pa nagawidan Kaya Nagbababay kay Ni ma'am Ma So <laughs> Do you experience that Or Or ano You you observe that To other Well These are only Predictors Mga kapatid But Definitely This will not be 100% um, uh, Reliable This is just A predictor So Might Might na Kaya nga yung term na might Yung mga Napapansin natin bata na ganito Might commit hindi yung, porque napapansin natin silang ganyan eh they will automatically commit later on, no? they might commit, okay? so other one, uh, we have here also other studies, uh, other studies, and they have found uh, these factors are really constitute a risk for a child or children to become delinquent, okay? And uh, these are the most risk factors for juvenile delinquency. Number one, ito yung talagang napapansin natin. Ah, na bakit kaya nagkaganon yung tao, bakit kaya ganon-ganon, ang ah, bakit uh, siya ng crime, ano yung reason. Okay? So ito na, uh, these are the most common risk factors. na kasi ganito, ayan, kaya nakakommit siya ng crime because of this. Ayan, ito yung una, yung authoritarian parenting or parenting, okay? Yung authoritarian, from the word, uh, authority. Ito yung, uh, kuna tayo, parents that uh, they, they inject authoritarian leadership sa kanilang mga anak. Uh, ano ba yung karakteristik ng authoritarian parenting? is the use of harsh or yung paggamit ng masyadong harsh especially when they discipline person. Hmm? Harsh disciplinary methods and refusal to justify disciplinary actions other than by saying because I said so. Yan, din nagtangsit niya. So, bineta, mga kapatid, itong authoritarian parenting hindi ito, well, it could be possible, especially to a military military school or uh, organization, talagang authoritarian yan, kung anong gusto ng ano, militar, yun pero definitely in the family, hindi naman niyang military, eh, especially mga bata pa yan. pagka masyado kang stricto hmm? pag sinabi ng tatay, ito yung gusto ko tapos, ay bautan na pa, itibislak, ano, kwa rabbit no kayo kasyay then without uh, ano without without uh, giving any reason na bakit niya ginawa yon ang sinasabi lang is iyan ang gusto ko yan so napaka kan yon napakatindi parang military uh, training yon authoritarian parenting may mga parents kasi na ganun masyadong stricto oh. actually imalo data da nga imalo Then, syempre, yung mga bata na dyan, hmm, nagiging rebelde na yan kasi natatakot sila, not because of yung tinatawag nating respect to, for the parents, but matatakot yan because of the harsh uh, infliction of harm. Di ba? May mga ganun eh. Pwedeng matakot ka dahil you respect your parents. Pero yung iba, natatakot sila dahil sa harm na ma matitikman nila. Hmm? Mas gusto ko yung ano yung matakot yung bata because of the respect and a bit ano, discipline. Pero yung mas mahirap yung matatakot siya because of yung tinatawag nating harsh uh, harsh disciplinary method. Hmm. Pero sa military, you observe that. Yeah? Kabuganda ka ta. Talatalan na natakukum ka naglalawkit Pero, dito kasi, we, we, discuss on the family. It is not good that when you are disciplining a child, uh, you apply this authoritarian style. Ah, hindi ho maganda kasi bata ho yan eh. Bata. So yan, later on, yung bata, yung tinatawag nating pagka nagkaisip yan, ano na uh, magre -retaliate. okay then later on it will pwede niyang i-apply ito sa mga napapansin niyo mga mas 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 malit sa kanya na bata or yung mga pwede, yung kaya niya yun so later on yung bata ay it turn into delinquency Ayan. kasi yun ang napapansin sa bahay at yun ang na-observe pwede pala yung sumuntok pwede pala yung ano So yung the deep possibility of applying it to other ay napakalaki. Okay? So mahirap pag kayo naging parents, uh, do not apply yung authoritarian parenting. Ano dapat? Eh, of course, mayroon tayong balance. Nagungot ka, uh, or you scold the child, or medyo you make a little harsh, or you do, or you apply a little harsh, but uh, not that so, baka mamaya eh sobrahan ay uh, meron tayong tinatawag na magre-retaliate yung bata at at uh, sabi na lang ting gagawin niya to other ayan so yun yung authoritarian parenting other one is other uh, common risk factors for juvenile delinquency kung bakit ang mga bata ay na uhuhulog sa tinatawag nating delinquency yung peer association hmm ano yung peer association? Hmm? Mga barkada. Hmm? Barka-barkada. Yung mga kasakasamahan. Araw-araw, gabi-gabi, every moment. Hindi naman pangit kung may barkada. Actually, yung pagkakaroon ng barkada or grupo ay maganda ho yan kasi that is a social ano. Uh, sabi na lang nating part of a social development. Hmm? Kasi kung nag lang, din naman pwede yun eh. Maganda kung meron ka rin na tawag ng mga barkada hmm? kasi social development yan. Hmm? Yung mga mga kasama kang tumatawa dyan, pangit naman kung nag ka na lang tumatawa. Hmm? Eh, parang si Jepong na yun. <laughs> ah, hindi, may kasama naman siya, si Briggs. But way anyway, mga kapatid, yung tinatawag nating peer association na yan, Uh, it is usually resulting from living adolescence unsupervised encouraging a child to engage in a bad behaviors when acting with his peer group yan yun ang problema dito dito sa peer association sabi ko nga kanina hindi naman ano hindi naman ipinagbabawal actually maganda nga may barkada yung anak mo eh but the problem is tignan dapat yung barkada. Ah, sabi nga sa kasabihan na tell me your friends who they are and I will tell you who you are. 'Di ba? Or uh, yung kinatawag nilang birds with the same feather are the same birds. na hmm? ah, hindi para pluck together, 'di ba? 'Yun. Pero actually mga kapatid, dito kung may barkada yung bata, yung anak mo eh tignan mo kung ano yung or kung sino yung mga barkada niya kasi minsan meron tayong tinatawag na influence hmm? na i-influenceahan -influ yung anak mo sa mga barkada niya especially yung barkada ay bad uh, ano mangyari yung anak mo magiging bad na rin especially yung barkada niya ay umiinom ng sobra-sobra hindi naman bawal yung uminom pero Well, uh, kung bata pa po, bawal, ipagbawal eh, dapat yan. Hmm? Ipagbawal. Kung bata-bata pa yan. At saka talagang kung wala kang trabaho, dapat wala kang, hindi ka umiinom eh. Wala kang karapatan na uminom kung wala kang trabaho. Hmm? That's for me. That's for me. Pero kung yung iba, okay, wala tayong pakilam dyan. But anyway, mga kapatid, sabi nga dito sa peer association, minsan nakakasira. Hmm? Yung barkada nakakasira sa iyo. Pero minsan uh, binabaliktad din eh. Hmm. Diba, minsan yung barkada nakakasira sa pag-aaral. But sometimes they do this. Uh, yung pag-aaral daw nakakasira sa barkada. 'Yan ang pangit doon, okay? But you know, there's a big, you know, uh, possibility that your education might uh, be, might be destroyed bakit dahil sa barkada especially yung barkada mo ay ano grupo ng mga lasinggo, manunugal, ah, bulakbol, yan. And ang problema diyan pa if they involve into delinquency. Hmm? Yung mga kabataan ngayon na ah, napapansin natin diyan sa cellphone may mga sex um, scandals. Mga hmm? bata, mga 14, 15. 16, 17. Hmm? Sex scandal, ano pa? Uh, Involve sila sa patayan. Hmm. Nakaw. ba? Diba? Bakit? Ang tatanungin mo, di naman siya ganun. Dati. Eh, bakit? You, you turn into this. Dahil sa barkada. Hmm? Di diba? So, mga, mga, kapatid, kayong mga, ano, kayong mga nanonood, especially mga yung ones, Piliin ninyo yung barkada nyo. Maski tatlo lang yan, dalawa lang yan. Bakit ba? Di naman kailangan yung maraming barkada. At saka, piliin nyo talaga yung tunay, ang tunay na barkada, yun, yung ano, yung they will not put you down by um, letting you engage into drug addiction, alcohol addiction, delinquencies. Actually, yung pag-inom-inom na yan, it will turn into delinquency. Okay. Ah, Mamayan magkagulo-gulo diyan. Oh. Makapatay ka, oh, mabugbog or, or ikaw mismo 'yung mabugbog. So tingnan natin mga kapatid 'yung association natin. Peer. Hmm? Eh sir, 'yung mga 'kwan, 'yung fraternity. Bawal ba 'yung fraternity? Actually hindi bawal ang fraternity. Ang fraternity, ang fraternity is ano, is uh, brotherhood. And 'yung brotherhood, tulungan 'yan eh. Tutulungan. Pero may mga grupo kasi na uh, later, later, on, yung fraternity, nagiging instrument yan para patayin yung isang member. Or kung hindi man sinadyang patayin, ay napatay because of mga nating ano, mga kapabayaan. Hmm? Yan, mga college fraternity na yan. Marami nang namatay dyan na ah, sa college fraternity. Hmm. Sumali siya kasi ang akala niya gaganda ang kanyang kinabukasan pero yun pala namatay bakit? kasi doon sa initiation lasing naman kasi yung bumabanat. di ba? wala nang disiplina kasi lasing eh. kung saan sana tinatama yung paddle ayun, patay yung tao so ngayon yung fraternity nasisira pero ang fraternity or brotherhood in the first place maganda pero it will turn into chaos or problem. Especially yung mga members ay walang disiplina. Hmm? Ako din, I am a member of fraternity. Yung free and accepted masons of the Philippines. And that's the biggest, largest fraternity in the world. In the oldest. Pero we do initiations. pero ano? Uh, we have uh, discipline. We don't have uh, uh, contact to our members, especially if we are drunk, bawal yan, pinagbabawal pero sa mga kwan, sa mga tinatawag nating college fraternity, that is also a group ha, ah, association tingnan ninyo ha, ah. huwag kayong sasali sa mga may mga kwan na ah, may mga cases of death hmm? hindi sabihin yan yung mga mga tao dyan ay kwan lang hmm? ah, kung ano, -ano lang pinagagawa pasikat yan, pasikat sinyon na uh, dahil matagal na sa fraternity eh, kung ano-ano na yung inuutos which even the violation of the right of the person okay so yan ho yung peer association natin ah uh, ito yung one of the most common risk uh, factors um, uh why a juvenile commit delinquency okay another one is uh, low economic status yung hirap sabi nga nila, uh, poverty daw is yung isa sa mga rason or reasons, one of the reasons why a person commit crime, especially children. Totoo naman yun. Uh, totoo naman na uh, minsan ay nakakakomit ng pagnanakaw, even pagpatay, even that of uh, robbery. Uh, yung isang bata, yung isang tao dahil sa kahirapan. Bakit sir? How it uh, associated doon sa crime? Yung kunwari sa ating kasi as human being, meron tayong tinatawag na basic need. Na yun, yung food, shelter, shelter. Di ba? Yung basic need natin. Ngayon, yung basic need, kung wala po tayo yun, clothing, shelter, clothing, food, especially yung food kung wala yan, ah, kung yung tiyan mo ay sumasakit na dahil walang pagkain, instinct ng tao na gagawa ng paraan para makakain lang. Ngayon, siyempre, kung walang trabaho, walang pera, anong next na gagawin niya? Magnakaw. Okay, so, ibig sabihin, itong low socioeconomic status could be uh, possible really na reason na mag-udyok or magtulak sa isang tao na mag ng crime. Especially yung mga bata. Hmm? Yeah. So, what shall the uh, government uh, do? Well, provide uh, works, hmm? jobs. Then help those who are in laylayan, kung na tayo, nasabi natin, yung mga nasa baba. Hmm? Eh, sir, eh, sila naman kasi, pumupunta sa more in mataong ma lugar, sa city, like in Manila. Yung eh, ganda-ganda ng... Nang buhay nila sa province, mas gusto nila sa Manila dahil daw maraming kundon. Opportunity. Well, marami talaga opportunity doon. But the problem is, dami ng opportunity doon, marami ding aplikante, wala ka rin. Hmm? So maganda dapat yan, ang gawin ng gobyerno, yung, yung sa city, especially sa Manila, yung mga national offices doon, ng iba para transfer sa other areas para hindi maging clog ang Manila then ang people uh, it will be scattered also okay pero depende yan sa gobyerno natin pero maganda dapat uh, they will address the problem which is the poverty hmm? poverty pero minsan wag natin isisi sa gobyerno yung poverty natin yung pagiging mahirap natin. If you only uh, stay good, nagagod a -good, uh, industrious, then you have a little bit, then uh, yung natin nating uh, pagsisino, hindi ka maghihirap, especially if you are in the province. Sample you are in the province, ang daming ang opportunity dito, dito sa province eh. Hmm? Sa atin, sa kakayan, especially Sanchez Mira. Bakit? Punta ka dito. Okay, like for example, may trabaho ka. Your salary is 350 daily. Is it enough for you to live? That could be possible. Bakit? Kasi ang dami ng libre dito. Daming libre. Yung malunggay, libre yan. Yung, yung pako, libre. Yung, dami, mga gulay, magtanim ka lang. So, libre yung mga yun. But if you are in the city, especially sa Manila, lahat may bayad. Hmm? Lahat may bayad eh. Pero ang walang bayad lang doon ay yung usok. Libre yun. Hmm? Kaya dito black, dito black dyan. Kung ka may black dyan. Kung ka may black dyan. O pusa ka na. <laughs> di ba? Pero alam nyo mga kapatid, sabi ko sa inyo, yung, yung poverty, well, that could uh, be a reason of yung tawag nating juvenile delinquency. Hmm? Especially mga bata na. Uh, bata na yung gutom. Well, magisip Mag-iisip ka talaga ng paraan para mabuhay. Eh, hindi lang yun. Ang problema doon, araw-araw ka naman nagugutom eh. So, what shall you do? So, araw-araw kang mag-commit ng crime. Di ba? Araw-araw kang magnakaw. Sakaling nagnakaw ka ngayon, malaki-laki. So, it will take you maybe one week. Another one, another, ano, pagkatapos ng week another na naman another day na naman magnakaw ka uli yun ang problema doon so, big sabihin yung pagnanakaw rampant yan hmm. especially doon sa mga areas na talagang napakahirap yung mga tao sabi ko nga kung taga-probinsya ka ma, ma, ma ka lang, masipag ka no? ayos yan okay lalo na dito sa province sa atin sa kagayan ang daming Bakanting lupa, humiram ka dyan. Hmm? Humiram ka. Tamnan mo ng kung ano-ano dyan. Hindi mag-harvest ka. Di ba? May pagkain ka, mayroon ka pang pambenta. Okay? Dami. Sa kagayan, Sanchez Mira. Daming na pagkakataon. Hmm? Naging ka lang, masipag. Pero yun pa rin, yung mga ibang tao talaga. Sabi na, ang hirap ng buhay, ang hirap ng buhay, ang hirap. Hirap ng hirap, eh, kung makatiktok, eh, wagas naman. Hmm? Sayaw-sayaw siya ng ganyan. Hirap ng buhay. Walang pang tuition. Eh. Kung makapos, eh, parang daming pera. Di ba? Makapos ng pagkain, eh, parang ano, wala ng bukas. Ha? Huh? Kung makapos ng inuman, si Tapos, kung singilin mo sa tuition, wala daw. Kasi, ano, abuti sa CSU, walang tuition pay. Pero kung tanungin mo, bakit hindi ka pumasok sa klase? Sir, walang signal. ah uh, sorry, meron tayong disruption. na Eh, uh, kung tanungin mo, bakit hindi pasok Sir, eh, wala ang pambili ng ano, load. Eh, kung makapos, eh, wagas. Tapos walang load. Posible naman yun. Tamad lang talaga ang tao dito na sa atin. But anyway, may mga kwan din talaga din yung mga mahirap talaga yung yung ano sitwasyon nila maski anong gawin nila napakahirap bakit sir may mahirap dahil din na uh, biblical yan eh mm. biblical kasi yung pagiging mahirap hindi naman lahat pwede hindi naman lahat ay ano ah, hindi pwede lahat ay magpantapantay like for example mayaman tayong lahat pero hindi ako mayaman ah sample lang sample mayaman tayong lahat hindi eh, wala nang mag uh, tatanim ng ano kung ano-ano diyan wala nang maging ano gustong magtrabaho sa mas mababa di ba so wala na so what will happen to the society wala so kailangan talaga din na hindi tayo pantay-pantay hmm? kailangan nasa, nasa Bible yun, mayroong members may leader yan. Yan. hindi lahat leader pero hindi rin lahat members hmm? So, swerte kung meron ka ngayon. Pag yan, ah, pero huwag ka lang maging masyadong mayabang o huwag kang maging mayabang. At maging huwag din masyadong madamot at wag maging madamot. Di ba? May mga tao kasi dyan na meron nga pero madamot naman. Di ba? Meron yun eh. Sir, hindi naman ano, masama maging madamot. Well, totoo din. Hindi rin masama maging madamot lalo na sa mga taong tamad na? At hingi lang ng hingi. Na wala nang ginawa kung hindi humingi o kung may makitang ano, eh, yan. Eh, minsan maging madamot ka rin pag Sa mga taong tamad. Wala nang ginawa kundi magtambay lang dyan. Hmm? Magtambay, hintay ng ano, chismis, <laughs> chismis. <laughs> ha? Ay, nang tularan yun, mga kapatid. Buti mag-aral kayo. Ha? mag then taposin niyo pag-aaral. Kung di man kayo makapasok sa pulis, mag-business kayo. Hmm? Mag-NC kayo. Bakit? Maganda rin yung NC eh. So, bakit sa mga ganyan ang tinuturo ninyo? Siyempre, yung isang rason is sa uh, low socio-economic status. Bakit a person commit a crime, especially yung mga bata? Dahil sa pera. Hmm? Dahil yan sa pera, mga kapatid. So what shall we do? May eh, maging matyaga, masipag, din madiskarte sa buhay. Hmm? Ako, ang diskarte ko, just to share you, pag wala akong pasok sa school, kasi pasok din kami. Eh. Mapasok din kami sa school. Uh, pag wala, pumunta ako sa bundok kasi meron din akong farm na malit lang. Yun, nagtatanim-tanim kami ng paku, dahil gulay. Dahil nanguha ng kahoy na gawing muebles. Yung mga upuan. Kasi marunong din tayo nun eh. Yan. Yeah, so, yun ang diskarte dun. So, hindi na hindi sayang yung time, yung mga resources. Um, yung, yung paku, meron akong tanim na mabot-abot ata ng ano, almost 200, ay 300 square meters. Tinamnan ko ng pako. Later on, mag-harvest ako doon. O, di pwede nang ibenta. Di ba? In lifetime pa yon, Kasi hindi naman namamatay yun eh. Uh, except only kung masunog. Okay? Maganda doon. Dire-direts doon -so, araw-araw. Yun, kayo, pwede ka rin, pwede yung ano, that will suffice. Uh, maybe poverty. Okay? Other one, We have also the perm permissive parenting. Ano yung permissive parenting? Anong karakteristik nito? Ito yung uh, consequences for bad behavior. encourage ano? Permissive parenting can be broken down into subcategories. Ang una, yung permissive parenting Pwede ito yung neglectful parenting. Ay, neglectful parent. It refers to lack of monitoring child's activities. Yung isang parent or both of them, pinap pinapabayaan na lang yung mga bata na kung, kung, kung ano yung ginagawa nila. Hmm? Because they lack uh, time to them. Siguro, trabaho ng trabaho. Siguro, they are always busy. Ah, busy sa sugal, busy tinom pinapabayaan or napapabayaan yung ating mga anak o mga mga bata so minsan maski mali na yung ginagawa ng mga bata eh, hindi nakikita because of yung kinatawag nating neglect hmm? may mga ganun may mga parents na they are focused with business focused with their works so much but in terms of their children nawawala yung oras. E eh, napakaganda rin yung ano yung trabaho mo ay nandun lang din sa pamilya. Malapit ka sa pamilya mo para hindi mapabayaan yung mga anak. Especially yung mm, lalaki. Dahil, kunwari, ikaw ay sundalo na sa Marawi ka palagi. Yung anak mo lumalaki. Eh, napaka-disciplinarian mo dahil sundalo ka pag mo, yung anak mo, basugulero. Kasi na merong tinatawag na neglect doon. Or wala ka kasi na gumagabay sa kanya. do hindi naman na neglect kasi you have your work. But napapabayaan. Uh, meron, wala yung father side na, is, na no, yung pag-aalaga ng father. Uh, sorry lang ah, merong problema. May tumatawag pero ayaw kong sagutin mamaya na kasi may klase tayo. Okay? Yan si Bagis Lino. Shoutout sa'yo Bagis Lino. Mamaya ka na tumawag kasi may klase ako. Siyan so, si Bagis. So, before we go further, uh, let's have uh, a roll call again. Aha. Uh, huh? e, Lagarico Gaming. Basa aku nambah tuh, tidak So we have here also uh, Reben Machas, Pas Circus, Cancer Gaming, Darrel, uh, Ayan Dalusan, Sirap Anthony Ablangan, Reben Machas, Hamil Aglama, Manuel Gerald, Rodmal Rakisa, Nurlin uh, Fabre, uh, Rainbel Banyaga. Erin Mark uh, Karaang Olive Lely De La Cruz We have also Ryan Macabalo Ay, nandiyan pala si Ryan Si Ina Villa Carlos Si Precious Orteza Si Boots Hasinto, Eric Lagarico Gaming Naimbag Arabim Sir Kastamit Kadagte Kabadi Yan Shout out ka no Amin kayo Kunan ni Eric Lagarico my friend Si Joel Gozon si Erica Pasion. si Larnie Salibad. Ha? Ah, good evening sa inyong lahat. Exidin Lagaso, si Lux May Mingming, si DJ Tango, Vanessa Rumpun, Junior Smith, uh, Eliza Agpuldo, Jazel Gumpad. Oh, may question nito ha. Ah. Si uh, Lorelyn Pabre, may question siya. Paano mo malalaman na good influencer yung mga barkada mo, sir? Okay. I'll be uh, giving you dancer afterwards. Ano, uh Lorelyn Palinan. Si James Corpus, si uh, a Ab libre pay manok karuba sir, oh, libre pay kan no, manok karuba. Nang ka matamay eh, pre. Nandito rin si Mica Janela Balanay si uh, Tukalay. Ayun si Chris May Tukalay. Bagong housemate namin dito sa bahay to. Uh, kasi ano. Ito yung isang example na poverty is not hindrance of continuing your dream or aspirations. Benedict Trumpo, uh, Carlo Olivas, yan. At tandito rin si Iba Jane Clary Ramuran, si Claire. Hmm? So, sabi ni Laurelyn Balinan, paano mo malalaman na good influencer yung mga, yung mga barkada mo, sir? Oh, very easy if uh, they lead you into good pathway, they are good. Uh, they are good. Ano pa? If they will not uh, let you down, they are good. If they are not drinking too much kasi hindi naman ano hindi naman yung pag inom ng alak especially time of when lang mga sabi na nating may mga occasion hindi naman palagi. Pero at the young age or at your young age at uminom na kayo, hindi hindi po, hindi maganda 'yon. Pero yung mga lang, mga kunwari mga nasa all sa age of majority na at umiinom, okay lang mga 'yon, konti-konti. Pero at the young age at umiinom na, iwasan mo na 'yan. Hmm? Kasi mahiya naman sila sa balat nila kung umiinom na sila wala pang trabaho. Hmm? Only uminom ka, magsigarilyo ka, magtik ka ng anumang mga uh, vices kung meron kang trabaho. Mahiya naman sa balat kung wala kayong trabaho at nagiinom-inuman pa. Yun, kapatid, na na balinan ng or pabre, iwasan ng mga yon. They are not good. Isa pa, yung mga good na nag influence ito yung ito yung nag uh, i-influence din sa yun ng sports. Yan. Ano pa? Yung palaging active si school. Ayun. Ang dapat yung ano? Ang dapat nyong samahan. Hindi yung bulakbul. Pasyal tayo, friend. Saan? Yun sa banta, tag tiktok. tag-tiktok. tiktok. Ta. Hindi nakakatulong yan. Pero hindi naman bawal. ba diba? Okay, siguro. A little bit. Pero much tiktok, hindi maganda. Hmm? Ano pa? Yung tinatawag nating mga barkada mo na Minsan-minsan ay Sumasali din sa Activities on churches That's the best hmm? Na ganun Kasi at least alam nila yung tinatawag nating mm, Takot sa Panginoon ba? So yun Yun ang kuha natin Miss Balinan Ano yung libre na manok uh, Rap libre pa iti manok ko na na siguro dagi dyan kita luko luko nga nga barkada talaga nga agala da ti manok nga pero adong magkas dyan talaga nga barkada nga nga no, awan pulutang, ka ito pumira ti manok ti karuba which is not very good pero pilihan pili nyo lang nga ti alala nyo baka damdama kay manok ko ajay ay, ay maarmalite kayo mo no, Okay, so aside from that, yung neglectful parenting, it refers to lack monitoring child's activities. Hmm? So, kung kayo mga kabataan, at uh, of course meron kayo activities. At nandun pa yung mga peres ninyo na kumagabay sa inyo, minsan paritan na kayo. uhan uh, kayo lunay tigasta, tamadipay tigasta. You are very lucky. Hmm? You, are very, you are very lucky. Kasi nandun pa yung mga magulang ninyo say thank you to them. Kung you are ano, going on the other path, say thank you to them. Pag sinabi nilang, oh, huwag masyado yan anak kasi kakasira yan sa'yo. Hmm? Actually, yung, guide, yung guidance nila ay para sa inyo, hindi para sa kanila. Okay? Yan yung ano. Pero yung iba talaga, pinapabayaan na lang yung mga anak. Ang um, nangyayari, magiging luku, luku yung anak. Okay, So another one Under yung permissive parenting Yung indulgent parenting What is this? It refers to the enablement of Bad behavior You just let a person Your child or children do Or continue his bad behavior hmm? Bad na nga eh May mga parents na ganun eh Bad na nga yung ginagawa ng bata Hindi pa sinusuway Like eh, for example, yung pagsalitan ng pangit, yung mga ano, propane words. Bad na nga yun, Bad mo pa, ano, suwayin mo naman. Hmm? Kunwari yung pagsipa, pagsuntok ng kapatid niya, ano, suwayin mo yun kung ikaw yung parents. Eh, yung problema pa, meron kang tinatawag na favorite na anak. Hindi pwede yun. <laughs> Hindi pwede yun. Kahit anong gawin niya, paborito mo kasi. Hindi pwede. Hmm? Lahat dapat favorite mo sila. Lahat sila. Walang hindi favorite. Hmm? Mas kisino sa kanila. Bakit? Kasi that will create problem later on. Hmm? Kakaselosan ng mga yan. Pagka bigyan mo ng pagkain yung isa, yung isa hindi. Or kung bigyan mo na, mas marami yung isa, mas masarap yung isa, yung isa hindi. Hindi pwede yon So, yung mga bad behavior na yan, minsan nakukuha din sa magulang yan eh. Hmm? Na pinapabayaan yung mga anak na lang sa mga bad behavior nila. Actually, yung behavior na yun, it will turn into delinquency. Yan. Okay? So, other one. Yung poor school performance. Sir, bakit nagiging risk din itong poor school performance. Ano bang problema dito? Actually, yung mga medyo mahina sa school, sila yung nag into criminality. Bakit kaya? Kasi they don't concentrate on the school. What they concentrate is activity against the law. So, nagiging violator sila, nagiging, ano, nagiging delinquent sila nagiging delinquent. Tingnan nyo, yung mga, maga, yung mga may kwantin na sa standard, they focus on the school. Yung mga hindi, mga mas mahina, they will turn into delinquency. Hmm. Sino yung napapasubo sa tuwing, sa tuwing ano, sa school, na, sa high school time? Magagaling, doon lang sila sa... Uh, they continue their education. Pero kung sino yung mas ano, yung mga uh, mas mababat pa talaga, sila na pupasubo kasi they focus into different thing. Okay? Other one is yung peer rejection. Ah, yung rejection. Na-reject ka sa barkada, sa grupo, na-reject ka kahit kahit sa pamilya dito pag na-reject -re ka. Kaya dapat walang rejection eh. Pag minsan na-reject ka sa isang grupo, nagre-retaliate ka, diba? Kasi mahirap yung ma-reject. Ma hmm? Isa sa mga, ano, isa sa pinakamahirap ay yung ma-reject. Hmm? So, kunwari sa barkada, nire-reject ka dahil you are not maybe mayaman, you are not, ano, yung tinatawag na karapat dapat sa grupo. So, nire-reject. Minsan, it turn into delinquency. Hmm? So, mahirap mag-reject ng tao. Minsan nga, pag nireject mo ang tao, baka it, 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 will turn into suicide. Hmm? Meron ganun. Uh, especially yung mga bata, kasi mahina pa yan sa, ano, mahina pa yung isip. Hindi pa ganun ka, katibay. Minsan, pag nare yan, kagawa ng delinquency or magpapakamatay. Yun ang problema don So, another one is yung Attention deficit hyperactivity disorder. Ito yung ADHD. Ito ang problema. Actually, dito naman ay mental disorder. A person has that uh, mental disorder, so kalimitan nakakukumit uh, siya ng delinquency. Hmm? Pero dapat um, he will be put into door or into hospital para magamot ito. Alam niyo yung mga batang ganyan, yung galaw ng galaw, galaw ng galaw. Minsan nakakomit ng crime. Pero, siyempre, may intervention kasi yung doktor dyan, sasabihin, especially if he committed a crime, uh, could, be, could be exempted or justified because of the sickness. Pero kailangan, eh, mag din siya. Okay? Yung tinatawag nating ADHD. Mm? Or, attention deficit hyperactivity disorder. Okay? So now, it's time to ask you a question or ask me a question. Okay? So, may I ask somebody to ask a question? Tingnan mo naman na. Huh? I ask you to ask me a question. <laughs> We have here also John Michael. Ko na namat. Michael siguro Si John Michael, Michael Echa Niki, shout out sayo Jan Michael Nandito rin si Raymart Panyo Okay, good evening sayo my friend, siguro dadakal gayo manok tatan Kita mano dati panganakan tataku <laughs> ah Nandyan din si Nino Santiago, ayan good evening Nino How are you there in uh, Pamplona? Kagayan Valley is the best oh, Yun? Kagayan Valley is the best uh, The best in the north, ayan Yan, si um, Lorelyn Palinan Fabre. Well, in terms of ano, uh, sabi na sa agriculture, no, okay din ang Cagayan Valley. Pero in terms of yung weather, lalo na ulan ulan, hindi masyadong maganda. Pero sa agriculture, okay din. Okay? Kaya uh, walang problema, hindi ka maghirap dito kung magagat ka lang. Nya, yeah, bah, Okay, so we have here. Wala ba tayong question dyan? Ah, si Bricks. Si Michael Briggs, ano, uh, Bobias. Yes. May question ka ba dyan na Michael Briggs, Or si Tukalay. Any question from the group? Wala ngayon si ko na, wala ngayon si wala sa attendance si ano. Sir Marvin Agamilla siguro busy. Hindi kasi siya mayor kaya busy lang siya. Okay? Hmm? And then si Jepong din, maingay, kanta ka ng kanta ng kanta. Mamaya, kadapag na sala, kadapag na sala. <laughs> okay. So, any question from the group? Hmm? Sa mga second year third year. Question niyo sa predictors of juvenile delinquency, bakit yung mga mga young, mga young or mga youth or mga kon natin juvenile natin ay nakakakomit ng crime. Hmm? Si Jasil Gumpad, Gumpad, uh, may question ka ba, my friend? Oh, marami na namang nag-out picture lang and then out na. Pero so, siguro may meron silang mga rason. Okay, so may question ba tayo? Si uh, Benedict Trumpo. you have question, Benedict? So, si Juana Cabell. Juana, do you have question, Juana. Okay, so while we are waiting with uh, that uh, question, tomorrow, ano ba bukas? Sabado pala. Uh, we might rest. Eh, okay, kasi meron akong pupuntahan pala. Meron kaming meeting sa masoneria. Kaya hindi muna tayo mag-lecture. So, rest muna tayo. But, uh, tatapusin ko lang to. Then, we'll be... We'll end our uh, lecture. Okay, so we have here juvenile justice system. Ah, umabol yung question. Sir, what if dahil sa harsh treatment ng parent sa bata, ay napatay niya yung parent, ano po yung mangyayari sa bata, sir? Um, well, uh, definitely, mangyayari sa bata, sabi ko nga, dahil sa harsh kasi yan, mag o sabi na natin yung bata ay makakaisip din ng harsh uh, ano, thing. So, he might kill even the parents. Possible yan. May mga nangyari ng ganyan. So, ang mangyari dyan ay aakuin ngayon ng gobyerno yung bata. Or, or yung bata ay mapupunta sa mga pinakamalapit na relatives. Kung ayaw naman ng pinakamalapit na relatives, yung gobyerno ang aako sa kanya kasi meron tayong tinatawag na parents patria ano ba yung parents patria hmm? ah, basahin ko lang yung parents patria sa inyo ah, para it is the latin for parent of his or her country in the juvenile justice legal system parents patria is doctrine that allows the state to step in and serve as a guardian for children Okay? Yung parents patria will serve as the guardian of the children. Okay? The mentally ill, the incompetent, the elderly or disabled persons who are unable to care for themselves. Yan yung tinatawag nating parents patria. Bade. Hmm? Like for example, yung sinabi ni Jethro Kamayang, yung bata na patay niya yung magulang niya, wala na siyang mga magulang. Ngayon, eh, wala nang mag-aalaga sa kanya so sino mag-aalaga? siyempre yung relatives ayaw naman dahil uh, baka susunod na papatayin pero ngayon ang mangyari ang gagawin dyan yung gobyerno ang magiging ah uh, sila yung ang gobyerno yung magiging kanya guardian yan yung doctrine of parents' patria so do not worry with the child or even the children because the government will make a remedy for his development or her development still maski wala na yung parents yun yun uh, my friend okay so thank you sa quest question mo Jetro Kamayang meron pa ba tayong question dyan sa juvenile justice system meron tayo dito yung the code of Hammurabi or the code of Hammurabi Hope you know this. Ito yung code na the oldest na tinatawag natin. The oldest uh, code. Hmm? And this was the first comprehensive description of a system used by the society to regulate behavior and at the same time punish those who disobeyed the rules. The main principle of this code was that the strong shall not injure the weak. It established a social order base individual rights, it is origin of the legal principle of lex talionis that is an eye for an eye. Yan. Yung kon natin, yung oldest code natin, yun yung Hammurabi or Hammurabi code. Ngayon, ito yung guidelines noon, even noon. ah uh, ito yung guideline na dapat yung mga matitiba yung strong shall not injure the weak mm? the strong shall not injure the weak ano pa ano pa if you commit a crime or you violated a thing that is against the law you will be punished that is Hammurabi code and ito yung Hammurabi code it will uh, always promote yung tinatawag nat tinatawag nating individual rights uh, individual rights And itong Hammurabi Code, ito yung origin ng legal principle of lex talionis or yung lex talionis na yan, ang ibig sabihin niyan ay an eye for an eye, tooth for a tooth. What's that? Kung ano yung ginawa mo, yun din ang gagawin sa'yo. If you have killed somebody, you will be killed. Okay? Kung nagnakaw ka, ay eh, babalik mo yung ninakaw mo. Maka, ano, So, 'yan yung tinatawag nating an eye for an eye, tooth for a tooth. Hmm? If you have committed crime, they will also they will also make it to you. Ayan. Ito yung oldest code natin. And you know, pati sa juvenile, um, ginamit ito. Hmm? Then we have just followed it and then ano pa? Ang ginawa din sa Pilipinas ay refine lang. Refine. Kasi hindi naman na yung eye for an eye or tooth for a tooth. Hmm? Kung yung bata nakapatay, hindi naman papatay yung bata. Di ba? So it will just a uh, basis. It was, uh, just made as a basis. Or a template. Hmm? Or a template. Yung tinatawag nating Hammurabi Code. Hmm? So any question uh, people or any other question before we end our discussion this uh, evening. Mm -hmm. Hopefully siguro sa Sunday, uh, pwede tayong mag-discuss. Sunday, lunes martes Sunday. Uh this Ganitong oras para makaiwas kayo sa inom, sa bisyo. Si hindi na maganda yan pagka uh, <coughs> pagka kayo ay um, nagbibisyo without work. Kayo, mahiya hiya din sa balat, ha? Mga batang umi, no? Mahihiya uh, din sa balat. Okay? So, any other question? Kay May-An Silvestre, good evening. Very late si may Anna. May question pa ba tayo before uh, we end our subject or discussion this afternoon? Walang well, si Judy, na wala si Judian so big sabihin wala rin si Marian Rivera hmm? Uh, Marian Rivera good evening ay wala pala si Judian eh. so kung wala na mga kapatid kung wala ng question so let's uh, call the night good evening sa ating lahat at mabuhay kayo mag magingat mag ingat, ingat.